Isang tana. Amat na mahal. Sorry, mahal. Naagan kasi sa tuwan. Oh, Sa asa. magtimbangan kami. Yan! Mamayot kami guys. Okay. Nagsamul na si Kagusok ng tumboy. Ay siya. You've been my heart. Oh, oh. Woo! Shout out. Gato doon sa ultra wide. Oh. Sabi ko, para wide ganun ba? Kaya kadugay sa video. Amo din sige to eh. Long video. Long form video. Di niya ma-reels. Tiksi sa panaw. Dali kay 500 gig. Ay. Guys, grabe ka busy siya ng tuwan. Si. Busy sa man siyudad oh. Traffic. Traffic sa EDSA ng Surigao. Guys, let's boot Kagusok, Mudagan Konsehal, Surigao. Sunod. Hindi ko, may plataforma. Tanan bayot ako. Labay. Furniture nila. Kailangan ka RMC oh? Ayo. No, do boy. Si mana? RMC dia oh. Asa? RMC Lux. Si Madam tagida ng mga silpunan dito. Ama lang. Dahil ako